Good day, guys! Welcome to another episode of Riding in Tandem with me, Marco, ang racing engineer ng RIT. Sa episode na to, titingnan natin ang all-new 2021 Nissan Navara Pro4x. Sa view na to, ang brusko ng datingan ng Pro4x. Blacked out lahat. Yung grills niya, yung over fender, yung mags, stepboard, door handles, side mirror, pati roof rails. Ang ganda! Sa front, ang headlights quad LED with daytime running lights. Ang fog lamps, LED. Yung grills, ang laki. Yung logo niya, blacked out with orange accent. Halos lahat kasi sa buong sasakyan na to may orange accents talaga. Yung tow hitch receiver niya, ito, sa right side, meron. Meron din siyang front camera and front sensors. Ang engine, YD25, 2.5 liter with VGS, so variable geometry turbo na rin siya. Ang power output nito, 190 PS at 3,600 RPM. Ang torque naman, 450 Nm at 2,000 RPM. 7-speed automatic ang transmission with manual mode. Ang 4-wheel drive system, 2 high, 4 low. Meron din tong electronic rear diff lock. Ang wheel tire combo niya, 255, 65, 17. Ang tires, Yokohama Geolandar All-Terrain, G015 yan. Ang suspension naman nito sa harapan, independent double wishbone. Ventilated disc brake ang front, ang likod naman, drum brakes. Meron din tong ABS, EBD, and stability control. Ito ang gusto ko sa Navara at lalo nilang in-improve para sa Pro4x. Ang likod niya, progressive coil springs. 5-link din ang suspension niya. And with stabilizer bar din to. Yung frame naman nito, reinforced pa. Sa rear, ang taillights niya, LED with LED strip. Meron siyang rear camera, rear sensors. Ang plate light nasa sides. Yung tailgate, hindi ka mahihirapan sa pagbukas at pagsara dahil meron siyang spring assist. Sa rear bed, kung mapapansin nyo, naka-incline yung sa sides niya, simula dito hanggang dito. Wala siyang kasamang original na liner, pero no problem dahil meron naman tong kasamang heavy duty na pwede nating pagtalian. Adjustable pa to na naka-channel. Maski meron tayong motorsiklo na kailangan i-load, sigurado hindi to masisira.
interior tayo. Unahin natin yung steering wheel. Yung steering wheel niya, leather wrap. Ito yung controls natin para sa head unit and sa multifunction display natin. Cruise controls with airbags. Yung logo niya, blacked out. Sa left side ng steering wheel, ito yung mga makikita natin. Nandito yung button natin para sa stability control kung kailangan nating i-off or gusto nating i-off. Yung adjustment natin sa brightness ng displays, 3 preset button, and cup holder malapit sa aircon vent ng driver side. Tingnan natin ngayon yung multifunction display niya kung anong meron. So sa home niya, yung sa digital speed natin, naka-display. Fuel economy. Next natin is trip. Next natin, meron siyang display rin for audio natin. Next natin, yung mga driver assist. Next natin, yung sa settings. Yung settings niya, driver assistance, eco mode setting, clock, vehicle settings, maintenance, customized display, units, and factory reset. Ngayon, check natin yung driver assistance niya. Sa driver assistance, ito yung mga safety system ng Pro4x. Emergency brake, lane assist, blind spot, parking aid, cross traffic alert, driving attention alert, timer alert, and low temperature alert. Rear view mirror natin, auto dimming. Yung sun visors naman natin, driver side and passenger side, parehong may vanity mirror and may light. Meron din siyang map lights, storage para sa shades natin. 8-inch display ang head unit niya. Meron itong Android Auto, Apple CarPlay, and Bluetooth. Ang camera nito, 4. Sa front, sa back, 2 side mirror. Ito yung 360 degree view niya. Ang aircon naman niya, dual zone climate control. Sa ilalim ng aircon control natin, ito yung may kita. Meron tayong accessory outlet, button para sa pag-off ng parking sensor, hill descent control, electronic diff lock, 4-wheel drive control, 2-wheel drive, 4 high, 4 low. Meron din ditong USB port and auxiliary input. Zero gravity seats ang tawag nila sa upuan nito. Very stylish. Leather siya, merong white accents na stitching, merong red, plus in your face yung sulat ng Pro4x. Sa likod, yung knee room natin maluwag, fist size. Oh, ang luwag ng galaw ko. Meron din itong 2 storage space sa ilalim nito. Rear aircon vent and USB port. Isofix tethers, center armrest with cup holders. Rear door panel, same lang sa front. Meron siyang leather insert with white stitching. Sa normal driving, yung speed natin na 30 to 40, ito mga side streets. Maganda yung power output niya, hindi ka magugulat. Maski medyo mapadiin ka, okay siya. Steady naman yung acceleration niya. Tapos yung malaking improvement talaga dito compared sa ibang pickups, yung ride quality. Maski mabagal ka na ganito, feel mo na ang laki ng difference dahil naka coil spring to sa likod. Tapos yung coil spring pa niya, progressive. Yung steering, hindi siya light na i-expect mo na electric power steering light. Pero very soft pa rin siya para sa hydraulic steering. Okay yung feedback niya, yung response ng steering niya, suabe. Testing natin yung manual mode niya. Ngayon, pag nag-switch kayo ng manual mode from drive mode, may display naman yung kung anong gear na kayo, tas nakalagay din na M for manual mode. So accelerate tayo konti. Ayos, panalo pag naka manual mode. Iba yung feedback niya. Try natin yung acceleration ngayon. Meron tayong gagamiting app, papakita ko na lang sa inyo mamaya. 3, 2, 1, go!
Okay guys, testing natin sa light off-road. Yung 4-wheel drive system nito, shift on the fly. Hindi mo na kailangan mag full stop para mag-engage ng 4-wheel drive or 4-low from 2-wheel drive. Yan, umiikot na tayo. Switch natin ng 4-high. Engage agad 4-high. Okay. Okay. Ayos. Panalo. Maganda yung suspension nito. Maski ito, off-road na tayo. Hindi masakit sa puwet. Pati sa likod mo, hindi masakit. Okay guys, sana nag-enjoy kayo sa video na to. And syempre, maraming salamat sa Nissan Dasmariñas sa pagpapahiram sa amin ng Nissan Navara Pro4x. Abangan ang aming video every Friday 8 PM sa aming Facebook page, RIT Riding in Tandem. Subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel, EngrMarcoRiT. Goodbye!